Hindi naging maganda ang pinagdaanan ni Enrique. Sa kanilang 8, 3 lang sila na nakauwi. At para mangyari ito, kinakailangan pang magsakripisyo ng isang dibino upang sila'y makatakas. Punong-puno man ng pagsisisi ang mga ito pagbalik sa nayon, wala na rin yung nagawa kundi kaharapin ang kanilang mga pagkakamali. Taos-puso din itong humingi ng tawad sa mga naiwang pamilya ng biktima bago ito tuluyang makipagkita sa kanila. Kinahapunan noong mismong araw, kasalukuyan ang ginagamot ni Elianato itong si Enrique. Malubha ang lagay nito, kaya para mapakalma at mailayo ito sa matinding panganib, kinakailangan niyang mag-ipon ng halos 1 timbang dugo. Ang problema lang, kahit nagawa niya ang lahat ng parte niya, hindi pa rin ito nagawang malunasan ang karamdaman ng kaibigan nila. Hindi niya mawari pero malakas ang kanyang kutob na nalaso nito ng dulahan. Bukod kasi sa naipapasawalang bisa nito ang kanyang mga milagro, pakiramdam niya may kung anong presensya ang pilit pumipigil sa kakayahan niya. Hindi lang yon, may mga kapansin-pansin din itong sugat na animoy hindi natamo sa kanyang pakikipagbuno. Dahil dito, unti-unti na siyang kinutuba ng masama, ngunit alang-alang sa kanilang ikakapayapa, nagpasya siyang wag na muna itong ipagsabi. Inakala rin kasi niyang kaya niya itong malunasan, ngunit lingid sa kanyang kaalaman, napaka-imposibleng magamot ng ganoong kalalang mga sumpa. Kinagabihan, nang magawa niya ang kanyang parte, pansamantala na muna nilang pinagpahinga ang grupo. Kasalukuyan din noong nagkakagulo na sa labas, kaya pagdating nila sa bahay ni Diosdado, pansamantalang nawala sa kanyang wisyo ang tungkol sa kanyang pasyente. Ni minsan, hindi na talaga ito sumagi sa kanyang isipan dahil sa dami ng mga pangyayari. Habang unti-unti ring lumalalim ang gabi, kapansin-pansin na ang biglaang pag-iba ng simoy ng hangin. May mga naririnig na rin silang alulong mula sa malalayong lugar hanggang sa dito na nila nasilayan ang grupo ng mga karagdas na halos hindi na mabilang sa sobrang dami. May mangilan-ngilan pa rin sa mga ito ang nanatili sa pangkaraniwan nilang mga anyo, ngunit ang karamihan, kapansin-pansin na ang mga kakaibang pagbabago sa katawan. Nung makita ito ni Elianato, hindi niya maisip kung papaano ito nangyari. Nasisiguro niya kasi, di ganun karami ang mga karagdas na nakainom ng kanyang dugo. Base sa kanyang estimasyon, hindi lalagpas ng 50 ang mga nilalang na nakainom nito. Dagdag pa niya na, imposible itong maipasa sa iba, lalo pat umeepekto lamang ang pagtanggal ng sumpa kung sariwa ang dugong kanilang natanggap. Dahil sa ganoong palaisipan, hindi niya mapigil na mag-isip ng kung ano-ano. Sa dami kasi ng mga nilalang na paparating, kahit malakas ang pananggalang ng kanilang nayon, hindi malabong mapasok ito. Habang papalapit naman ng mga kalaban, unti-unti na nilang napapansin ang mga pagyanig sa lupa na nagmumula sa bahay ni Tandang Diosdado. Maya-maya pa, lumabas mula rito ang 2 nilalang na may kakaibang liwanag na nagmumula sa kanilang katawan. Yung isa sumisimbolo sa apoy, habang ang isa naman sumisimbolo sa langit. Paglalarawan dito ni Elianato, kawangis lang din naman ito ng tao, ngunit may iilan sa parte ng katawan nila ang sadyang kakaiba. Nakasuot din ito ng mga bukod-tanging kasuotan na pawang hindi naaapektuhan ng mga elementong kanilang tinatangan. Matapos naman nila yung masilayan, agad itong humingi ng hudyat sa kanilang pinuno. Pagtango naman ni Tandang Diosdado, agad na lumutang sa ere si Kaptan, sabay lipad patungo sa kinaroroonan ng kanilang mga kalaban. Ang diwatang si Adlaw naman, biglang binalot ng ipo-ipo na gawa sa purong apoy at asupre. Pagtaas naman ito, dito nila nasilayan ang wangis ng tinatawag nitong nilalang na may pagkakahalintulad sa isang minukawa. Dali-dali itong bumulusok patungo sa mga karagdas hanggang sa dito na nagsimula ang umaatikabong digmaan
sa pagitan ng dalawang panig. Sa kasagsagan naman ng pagwawala ng dalawang diwata, hindi niya maiwasang magtanong sa pinuno nila ukol sa pwedeng mangyari sa mga ito kung sakali mang matalo sila. Base na rin kasi sa kwento ni Tandang Diosdado, may posibilidad na matalo ang mga ito. Nang marinig naman ito ng matanda, bigla itong sumilay sa kanya sabay wika ng, "Kopya lang sila ng mga totoong diwata. Ang kapangyarihang tanga ng mga yan, hindi man lang umabot sa kalahati ng mga orihinal. Kaya kapag namatay sila, babalik lang sila sa pagiging rebulto. 10 taon sila roong magpapahinga bago bumalik ang kanilang kapangyarihan. Dahil naitanong mo na rin yan, naniniwala ka ba talagang hindi sila kayang lipulin ng dalawa?" "Hindi ho ako sigurado. May kutob lang akong hindi magiging madali ang lahat para sa atin." Matapos naman nilang mag-usap, agad naman nilang ipinagpatuloy ang pagmamasid. Bawat isa maiging naghihintay sa utos ng pinuno nila. Habang hindi pa rin nakakalapit ang mga karagdas, pinanood lang nila kung papaano ito lipulin ng dalawang diwatang bantay ng nayon. Akala nila sapat na ang kapangyarihan nito para mapaatras ang kanilang mga kalaban, pero nang dumating na ang mga karagdas na kabilang sa namumuno sa kabuuan ng lahi, dito na nagsimulang makaramdam ng panganib ang dalawang diwata. Bagaman ginamit na nila ang kabuuang lakas ng mga elementong tanga nila, hindi pa rin yun gaanong umeepekto. Ang mas nakakabahala pa, wala na rin itong bisa sa mga karagdas na nakaligtas. Kalaunan, napapikit na lamang si Elianato nang masipat nilang sinunggaban ng dalawang dambuhalang nilalang ang mga diwatang nakalutang sa ere. Pagbagsak ng mga ito, hindi na yun nakabangon hanggang sa mawala na ng tuluyan ang mga liwanag na nagmumula sa kanilang mga katawan. Pagkatapos nitong mangyari, dito na nagsimulang umusad ang mga nilalang. Habang tinatahak nito ang daan papalapit, walang sawa itong nagpapakawala ng mga bolang apoy patungo sa kanilang nayon. Hindi na rin magkamayaw sa pagtapo ng malalaking tipak ng puno ang mga higanting engkanto na alipin ng mga ito. Nang masipat naman ito ni Tandang Diosdado, dito na nagsimula ang kanilang paggante ng atake. Kagaya ng mga karagdas, walang sawa rin nila itong pinaulanan ng mga maihiwagang palaso. Ang mga palasong yun pinuno, may kakayahang padamihin ang kanilang bilang habang binabagtas nila ang kalangitan. Dahil dito, marami sa mga kalaban ang bumagsak bago pa man marating ang hangganan na sakop ng kanilang lupain. Paglapit naman ng nilalang sa hangganan, pilit nitong sinira ang bakod na halos 4 katao ang taas. Gawa sa puno ng nara ang bawat pundasyon nito at pinagtitibay ito ng mga mutya ng puno. May mga pangontra ring nakabaon laban sa mga karagdas, kaya habang pilit nila itong binabasag, may mangilan-ngilan sa kanila ang nasisiraan ng bait. Nang masipat naman nila ito, dito na nagsimulang lumapit sa mga butas ng bakod ang mga antingero at dibino na nasa unang hanay. Pagdating nila roon, walang habas nila itong pinag-uundayan ng saksak gamit ang mahabang sibat na kanilang ipinapasok sa butas. Ang kaso lang, kahit anong gawin nila, sadyang hindi nila maramdaman ang pagbawas ng kanilang mga kalaban. Kung gaano kasi karami ang bumabagsak sa puwersa nito, ganon din kadami ang dumarating. Idagdag mo pa sa bilang ang mga alipin nitong engkanto na halos kasing lakas na rin ng mga tipikal na antingero. Sa pagpapatuloy ng digmaan, unti-unti na nilang napapansin ang pinsalang nalilikha nito. Kahit wala pang namatay sa kanilang mga kasama, kapansin-pansin ng mga malalaking apoy na pilit sumisira sa mga bakod nila. Makalipas pa ang ilang minuto, laking gulat na lamang nila Elianato nang makarinig sila ng malalakas na pagsigaw mula sa kubo kung saan nagpapahinga ang pangkat ni Enrique. Pagbaling nila ng paningin sa lugar na yon, dito nila nakita ang 3 nilang kasama. Pinipilit silang pigilan ng mga antingerong nasa malapit,
Pero hindi sila nagpapaawat. Di lang yon, tinulungan din ng mga ito ang kalaban na mabasag ang pananggalang na kanina pang ginagamit ng mga dibino. Matapos naman itong masilayan ni Tandang Diosdado, inabisuhan siya nito na manatili sa lugar kung saan siya nakatayo. Huwag kayong makialam. Ang mga kapatid nating nagkasala sa ating mga kapatid. Dapat nila itong pagbayaran ng kanilang mga kamatayan. Nalaso na sila ng tulahan. At ang tanging paraan para sila'y mailigtas ay ang pagwawakas sa kanilang mga buhay. Pagkalahad naman ito ni Tandang Diosdado, bigla itong pumalo ng 3 beses sa kanyang dibdib, dahilan para bumagsak ang pulutong ng kidlat mula sa kinaroroonan nito. Sa isang iglap, tumambad sa kanila ang kakaibang piraso ng liwanag na nababalot sa baluting gawa sa purong bato. Kahit wala itong hawak na sandata, mapapansin mong nakakapanindak nitong lakas. Paglalarawan ni Elianato sa kanilang pinuno, may dilaw itong liwanag na lumalabas sa mga butas ng bato na naroon sa kanyang mga mata. Matutulis din ang bawat dulo ng baluti, kaya sa unang tingin mararamdaman mo talaga ang tinatago nitong kabangisan. Kapansin-pansin din ang 6 na liwanag sa likod nito na nagkukulay ginto kapag tititigan. Dahil sa ganoong pangyayari, muli silang nagkaroon ng pag-asa na maipanalo ang laban. Alam kasi nila na sa puntong nakialam na ang matanda, hindi na ito mapipigilan pa. Pagbaling naman ito ng paningin sa kinaroroonan ng mga kasama nilang nalason, bigla naman itong nawala. Segundo lang ang pagitan nang masipat ito ni Elianato na nasa harap na ni Enrique. Nakabaon na rin ang kanang kamay nito sa dibdib ng kanilang kasama na siyang naging sanhi upang dahan-dahan itong makaramdam ng panghihina. Ilang segundo pa ang dumaan. Agad naman itong ibinalibag ng matanda upang sindakin ng mga natitirang traidor. Nang masipat naman ito ng dalawa, sa halip na makipaglaban ito, napilitan na silang kumaripas ng takbo. Subalit bago pa man sila makarating sa kabilang bahagi ng bakod, nagawa na sila nitong maabutan. Kagaya na nangyari sa kanilang pinuno, tumagos din sa kanilang likod ang kaliwat kanan nitong kamao. Paghugot dito ni Tandang Diosdado, agad itong lumundag ng napakataas patungo sa likurang bahagi ng bakod. Dahil sa ginawa nito, nagpasya na rin ng mga dibino na umatake. Habang abala sa pakikipaglaban ang mga antingerong dalubhasa sa pisikal na kumbate, naging abala naman sila sa panggagamot ng kanilang mga kasama. May mga dibino na rin nagpagana ng ritual upang humingi ng tulong sa mga kaibigan nitong nasa kabilang dimensyon. Sa loob lamang ng ilang minutong pagtatawag ng mga ito, nakaipon na sila ng maraming hukbo ng mga tikbalang at mga diwata. Nang masipat naman ito ni Elianato, dito na siya nagsimulang kumilos para tulungan ang mga ito. Habang nag-uusal ng mga buhay na kataga, maigi niyang pinagmasdan ang buong paligid upang hindi siya mabiktima ng mga karagdas na kayang magtago sa hangin. Minabuti rin niyang umatras malayo sa digmaan upang magawa niya ang kanyang parte. Isipin niyo na lang na sa kanilang lahat, 4 lamang ang mga manggagamot. 3 sa mga ito purong mga dibino, kaya sa oras na malagay siya sa alanganing sitwasyon, ito na rin ang katapusan ng kanyang mga kasama. Matapos naman niyang makumpleto ang dasal, ibinigay niya na sa lahat ang milagrong kanyang tinawag. Dumaloy ito sa ulan na bumagsak sa lupa, kung saan ang lahat ng napatakan nito, mabilis na naghilom ang sugat. Ang mga nilalang namang napataka ng ulan na yon, nakaramdam ng pagkasunog sa kanilang mga balat na animoy pinapatakan sila ng isang nakakapasong likido. Ngunit sa kabila nito, hindi iniwan ng mga karagdas ang kanilang posisyon. Nagpatuloy sila sa kanilang pag-usad hanggang sa masira na nila ang bakod ng nayon. Dahil sa ginawa nito, dito na nagsimulang makapasok ang maraming karagdas sa kanilang lugar. Nang mapansin naman ito ng mga natitirang piraso ng liwanag,
Agad naman silang kumilos gamit ang kanilang mga armas at mutya. Hindi naging madali ang kanilang mga pinagdaanan dahil habang tumatagal, kapansin-pansin ang paglakas ng kanilang mga kalaban. Di lang yun, kapantay na rin ang iilan sa mga ito ng mga dibino. Ayon kay Elianato, ito ang kauna-unahang pagkakataon na nakasilay siya ng mga dibinong pumanaw sa digmaan. Kapag naisa sa katuparan ito ng mga nilalang, nagdudulot ito ng matinding pagbunyi mula sa kanilang panig. Madali rin nilang matalo ang mga tipikal na antingero hanggang sa ang tanging natira na lang ay ang 2 piraso ng liwanag na patuloy na pumoprotekta sa kanya. Sa kabilang dako naman, nananatili pa ring matatag si Tandang Diosdado habang nakikipaglaban sa matataas na uri ng karagdas. Gaano man karami ang kaharapin nitong bilang, nagpapatuloy ito ng walang kahit anong galos sa katawan. Habang pinagmamasdan nga niya ito, wala siyang ibang nararamdaman kundi ang humanga. Ang kabuuang lakas kasi nito, hindi niya kayang maikumpara sa mga antingerong minsan na niyang nakilala. Kalahating oras pa ang dumaan, unti-unti na silang napapaatras ng mga kalaban. Bagaman wala na sa kalahati ang dami ng mga ito, nanatiling mahirap para sa kanilang makausad dahil ubos na ang mga kasama nila. Pagsilay naman sa kanya ng isa sa kanyang mga bantay, narinig naman niya itong magwika habang pilit nitong sinasalag ang dami ng kanilang mga kalaban. Susubukan namin gumawa ng daan para sa'yo. Lumapit ka kay Tandang Diosdado. Bilang na lamang ang minutong itatagal niya. Kung hindi mo siya matutulungan, mamamatay siya bago pa man magpakita ang dulahan. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, agad naman itong itinulak ang mga nilalang na sumusukol sa kanila. Maya-maya pa, pagsilay niya sa daang nagawa ng mga ito, dali-dali naman siya roong sumulot, sabay kubli ng kanyang sarili gamit ang mga buhay na salita. Kahit nasa gano'n na siyang estado, hindi naging madali ang pag-usad buhat sa mga karagdas na nagtatangan ng kapangyarihan ng isang mangkukulam. Maraming mga mata ang sumubok na basagin ang pangkubli niya, ngunit sa kabila nito, matagumpay siyang nakarating sa kinaroroonan ni Tandang Diosdado. Pagramdam naman ng matanda sa kanyang presensya, hindi nito maiwasang mapangiti, sabay wika sa kanya ng, Mabuti naman at nakarating ka. Gawin mo ang parte mo at ako nang bahala sa lahat. Ibuhos mo na ngayon din ang lahat ng mga itinuro ko sa'yo. Pagsambit naman ito ng mga katagang yan, hindi naman siya nagdalawang isip na sumang-ayon. Walang sabi-sabi, agad naman niyang hinugot sa bulsa ang isang puting libreta na naglalaman ng mga ipinagbabawal na usal at ritual. Bawat isa sa mga usal na nakalathala rito, nakatuon ang kakayahan para makapaglikha ng mga imposibleng milagro. Sa puntong yun pinuno, kahit mga namatay nilang kasama, kaya na niyang buhayin. Yun nga lang, may kaakibat itong kapalit, kaya kinakailangan din niyang mag-ingat. Nang marinig siya ni Tandang Diosdado na nag-uusal na, buong lakas naman itong sinalubong ang mga natitirang hukbo ng mga karagdas. Pagkalipol naman niya sa mga ito, agad naman itong bumalik papalapit sa kanya upang alalayan at protektahan siya. Maya-maya pa, nalipol na rin ng 2 nilang kasama ang mga natitirang karagdas, kaya na may nagawa na nitong makalapit sa kanila. Habang laganap sa paligid ang katahimikan, pilit silang nagmasid sa lahat ng dako. Si Elianato naman noon, naging abala sa pagtulong sa kanyang mga kasama. Kahit nakakaramdam na siya ng panghihina, hindi siya tumigil sa pag-usal ng mga buhay na salita. Hindi nagtagal, kagaya ng inaasahan, na numbalik na ang lakas ng mga ito. Nang mapansin naman yon ng kanyang mga kasama, taus-puso naman itong nagpasalamat sa kanya. Sa mga sandali kasing yon, meron na silang kapasidad para tulungan ang namumuno sa kanila.
Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pagmamasid, nadako ang kanilang paningin sa kakahuyang nasa harapan lang ng nayon. Dito rin dumaan ang mga karagdas na kanilang nalipol, kaya nang makita nila ito, nagdulot ito ng kuryosidad sa kanilang mga isip. Habang malayo pa ang nilalang, sinubukan nila itong pakiramdaman sa pagbabaka sakaling makikilala nila ito sa pamamagitan lamang ng aura. Ang problema, wala sila roong naramdaman. Dahil dito, inakala nilang isang pangkaraniwang tao lang ang naglalakad. Ngunit nang papatawid na ito sa patag na lugar, nawala ang liwanag ng sulo. Sa isang iglap, laking gulat na lamang nila nang makasilay sila ng napakaitim na bagay na umiikot sa kanilang harapan. Naglalabas ito ng napakabigat na presensya at sa mga sandaling yon, tanging takot at pangamba na lang din ang nararamdaman nila. Tanong sila ng tanong kay Tandang Diosdado ukol dito, subalit hindi naman nakakaimik ang matanda. Maya-maya pa, dito na sila nakarinig ng mga yapak hanggang sa masilayan na nila ang mga paa ng kabayong naaagnas na. Paglabas naman ito, doon na tumambad sa kanila ang dulahan. May nakalutang na santelmo ito sa putol nitong leeg, tapos nagliliwanag na parang dugo ang mga mata nitong nakatitig sa kanila. Nakakabahala rin ang hawak nitong talibong na may mapupurol na talim at mga markang pangunahing pangontra sa mga panangga at kabal. Matapos naman itong masilayan ng kanilang grupo, agad namang naghanda ang dalawang tagasunod ni Diosdado. Pinuno, nag-iisa na lang siya. Hayaan mong tulungan ka namin. Mas magiging madali para sa atin na matalo ang demonyong yan kung magkakaisa tayo. Nakahanda na kami sa lahat ng pwedeng mangyari. Dahil sa sinabi nito, bahagya namang napasilay doon ang matanda. Di man ito nagsalita, alam niyang nababahala ito para sa mga mangyayari sa dalawa nilang kasama. Kalaunan, nang maramdaman itong papasugod na ang kanilang kalaban, mahinahon naman itong sumagot sa kasama nila ng, Hindi niyo ba natatandaan ang kwento ukol sa dulahan? Naisip niyo na ba kaya siya ikinulong ng mahabang panahon ay dahil sa wala siyang kamatayan? Immortal ang nilalang na yan, at ang paraan para siya ay matalo ay sa pamamagitan ng pagbalik sa kanya sa domi kung saan man siya ikinulong ng ating mga ninuno. Ito na marahil ang huling pagkakataon na makakasama niyo ako sa labanan. Pagbutihan ninyo, naghihintay sa inyong pagbalik ang inyong mga anak at asawa. Pagkasambit naman ito ng mga kataga, agad naman itong ginamit ang kanyang baluti. Bumuka na rin ang 6 nitong pakpak, kasabay ng napakalakas nitong pag-atungal. Matapos nun, itinukod nito ang kanyang kamay sa lupa bago ito nagsimulang umatake. Pagsugod naman ni Diosdado sa nilalang, agad naman itong sinalubong ng dulahan. Nang masipat naman ito ng dalawa nilang kasama, hindi na rin ito nagdalawang isip na makiisa. Pagsugod naman ng mga ito, bigla namang nagpakawala ng mga itim na bagay ang dulahan. Napakatalas ng mga bagay na yon, sa puntong bumaon ito ng ilang metro pagtama nito sa lupa. Tumawag na rin yon ng malalaking insekto na nagmula pa sa ibang dimensyon. Dahil sa ganoong kakayahan ng nilalang, agad naman sila nitong napangibabawan. Habang pilit na nilalabanan ni Diosdado ang dulahan, nanatili namang abala ang dalawa sa pagpuksa ng mga tinawag nitong engkanto. Pagsilay naman ni Elianato sa ganoong sitwasyon, inakala niyang hindi na makakalapit sa kanya ang dulahan. Naisip niya kasing baka hanggang doon lang ang abilidad nito. Ngunit nang magsimula ng pumadyak ang kabayo nito sa lupa, dito na nagsimulang magbago ang ihip ng hangin. Sa isang iglap, nakarating ito sa likurang bahagi ng dalawa nilang kasama na kasalukuyang nakikipaglaban sa pulutong ng mga dambuhalang nilalang. Dahil sa bilis ng mga pangyayari, hindi na nito namalayan ang pagtarak ng armas ng dulahan sa kanilang mga katawan.
Para lang sila nitong tinusok ng mabilisan, kung saan nagdulot naman ito ng malaking butas sa kanilang mga katawan. Tumagos din yon sa gitna ng kanilang dibdib, dahilan para agaran silang mawala ng lakas upang magpatuloy. Unti-unti na ring nawala ang liwanag sa kanilang mga likod hanggang sa pinagtulungan na silang lapain ng mga dambuhalang insekto. Nang magkapira-piraso naman ang mga ito, agad naman yung sinugod ni Tandang Diosdado. Sa mga sandaling yan, medyo nahihirapan na ang matanda dahil nahati na sa dalawa ang kanyang atensyon. Gusto nitong sugurin ng dulahan, ngunit alam nitong hindi niya ito basta-bastang magagawa. Kung iiwan niya kasi ang mga engkanto, may posibilidad na atakihin nito si Elianato. Hindi naman yun maaaring pahintulutan ni Diosdado, lalo pat doon din siya kumukuha ng karagdagang lakas. Sa pagpapatuloy naman ng ganoong pangyayari, nagpa siya na ang matanda na makipag-usap sa kanya gamit ang wisyo. Hindi natin sila matatalo sa ganitong paraan. Alam kong napag-aralan mo na ang lahat ng nilalaman sa libretang yan. Kung hindi ako nagkakamali, meron diyang ritual para makuha ang abilidad ng isang yumao. Tingnan mo ang pahinang kinaroroonan nito at abisuhan mo ko ukol sa magiging kapalit. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, dali-dali naman niyang binuklat ang libreta. Kahit marami ang kalabang pumapalibot sa kanila, hindi niya ito ininda, alinsunod sa nais ng pinuno nila. Sa kanyang paghahanap, marami siyang natuklasang ritual na kaya sanang itapon ng kanilang kalaban patungo sa kahit saang dimensyon. Ang kaso lang, napakabigat ng hinihingi nitong kapalit. Ayon sa kanya, buhay ng gagamit ang nakataya, kaya hindi pa rin ito magiging epektibo. Hindi naglaon, pagbuklat niya ng pahina sa pinakadulong parte, dito niya nakita ang usal na tinutukoy ng matanda. May mga kinakailangan pang isakatuparan bago ito gamitin, at base sa kanyang pagkakaunawa, lahat yon pasok sa kanilang dalawa. Una kasi rito, kinakailangan magkauri ang gamit at ang paggagamitan. Ikalawa, kailangan ding mas malakas ang kukunan ng abilidad nang sa gayoy hindi masayang ang buhay nito. At ang ikatlo't pinakamahalaga sa lahat, kailangan may basbas ito na nagmumula sa anghel. Isa man sa mga bagay na yun ang wala, hinding-hindi ito gagana. Matapos naman niya itong maunawaan, dali-dali naman siyang tumingin sa pinuno nila habang kinakausap ito gamit ang isip. Nang makumpirma naman ito ang kanyang sinabi, napangiti lang naman ito kasabay ng pagpapakawala nito ng isang nakakabulag na liwanag. Sa isang iglap, agad naman niya itong naramdaman sa kanyang tabi habang bumubulong sa kanya ng, Gawin mo na ang nararapat. Yan na lang ang paraan. Basta ipangako mo lang sa akin, kung hindi mo siya mapapaslang, may kukulong mo siya sa doming kanyang pinagmulan. Kapag nagtagumpay ka na, muli mong itayo ang nayon. Kumalap ka ng mga kapatid na naghahanap ng paraisong kanilang matitirahan. Wala man ako sa iyong tabi, ikinatutuwa kong ikaw ang magtatangan ng aking kakayahan. Pagkasambit naman ito ng matanda, agad nitong inalis ang kanyang baluti. Umupo rin ito malapit sa kanyang tabi habang nakikinig sa kanyang mga binibitawang dasal. Sa isang kisap mata, bago pa man maglaho ang liwanag na pinambulag nito sa mga kalaban nila, nakita niya kung papaano maglaho ang matanda sa pamamagitan ng piraso ng mga liwanag na dahan-dahang kumawala sa mismong katawan nito. Paglutang naman ng mga liwanag na yon, bigla itong pumasok sa kanyang wisyo. Ora mismo, lahat ng karanasan ni Tandang Diosdado naging kaisa ng wisyo niya. At ang pangyayaring yon, ang nagbigay daan upang maging dalubhasa siya sa pakikipaglaban kahit hindi siya dumaan sa kahit na anong pagsasanay. Nalaman din niyang lason sa mga dulahan ang kanyang dugo, kaya pagpalo niya ng 3 beses sa kanyang dibdib, siniguro niyang magkakaroon ng bahid ng dugo niya
ang baluting lilitaw sa katawan niya. Matapos niya itong gawin, agad namang bumaba ang kidlat mula sa langit at pagsilay sa kanya ng dulahan, tanga na niya ang wangis ng kanilang pinuno. Habang nakatayo siya sa harapan nito, hindi nito maipagkakaila ang mga dugong tumutulo sa baluti niya. Gayunpaman, hindi na ito napagtuunan ng pansin ng nilalang dahil sa tindi ng pinagdaanan nito mula sa kamay ni Tandang Diosdado. Hindi naglaon, buong puwersa naman siya nitong sinugod hanggang sa magpang-abot na silang dalawa. Pinalaga naman yun ni Elianato, gawa ng nasisiguro niya na di hamak na mas malakas na siya kumpara sa lahat ng abilidad nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagbubuno, pansin na pansin ng dulahan ang tila bang kawala ng epekto sa lahat ng mga atake nito. Hindi nito mawari pero pakiramdam niya may kakayahang gumawa ng milagro ang kalaban niya. Dahil sa ganoong pangyayari, mas lalo pa nitong binagsikan ang kanyang mga atake. Subalit, nang magpang-abot na ang kanilang mga sandata, naramdaman ng dulahan ng sumpa sa kanyang dugo. Akala nito patuloy niyang maiilagan ang baluti ni Elianato, ngunit dumating ang punto na mas nalamangan na siya nito pagdating sa bilis. Walang sabi-sabi, agad naman niya itong ibinalibag sa lupa kasabay ng walang habas niya roong pagsapak. Bumaon sa buong katawan ng nilalang ang kanyang kamao, dahilan ng mabilis na pagkalat ng sumpa. Maya-maya pa, dito na nagsimulang umahon ang isang rebulto na may mga nakalaylay na kadena. Pagliwanag ng mga mata nito, agad na pumulupot sa katawan ng dulahan at sa alaga nitong kabayo ang lahat ng mga nagbabagang tanikala. Nang maigapos na ito ng tuluyan, dali-dali naman itong pumailalim hanggang sa maglaho na lamang ito na parang bula. Matapos ang mga pangyayari, nagsimula na ring magwala ang mga dambuhalang insektong tinawag nito. Unti-unti na ring tumahimik ang buong paligid hanggang sa maglaho na ang nararamdaman niyang matinding panganib. Dumaan pa ang mga araw. Naging abala si Elianato sa paglibing ng kanyang mga kasama. Pagkatapos nun, gumugol pa siya ng 2 taon para lamang maibalik ang kanilang nayon. Inabot din siya ng 1 pang dekada bago siya nakalikom ng mga antingero at dibinong gustong manirahan sa itinayo niyang paraiso. Nung may katuparan na niya ito, taos-puso siyang nagpasalamat sa lahat ng nagbuwis ng buhay. At alam niyo ba, na lahat ng pangarap ni Diosdado noong yon ay nabubuhay pa, nasunod niya. Ngayong pangkasalukuyan, nananatiling namumuhay sa lihim ang mga taong ibinalik ni San Pedro na may 6 na liwanag.